Welcome sa Nor Lutong Nanay 21-Day Challenge. Ako po si Vanjo Merano ng Panlasang Pinoy. Ano nga ba itong Nor 21-Day Challenge? Isa itong gabay para naman matuto tayo ng healthy cooking. Para naman mas maging healthy tayo. Day 2. Itong healthy dish na lulutuin natin, pampalinaw ng mata, ginisang carrots at sayote. Umpisa na natin. Ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa recipe na to. Carrots. Ito'y mayaman sa vitamin A na pampalinaw ng mata. Ito naman yung sayote. Meron itong taglay na antioxidant na nakakatulong para pabagalin yung aging process. At mainam din ito sa mga nagbubuntis o yung mga expecting mothers. Gagamit din tayo ng tokwa o tofu, ng sibuyas, bawang, at ng Knorr pork cube. Bukod dito, gagamit tayo ng tubig at ng mantika. Itong dish na to ay 21 calories lang per serving. Umpisa na natin. Iprito muna natin yung tokwa. Magpapainit lang tayo ng mantika sa isang cooking pot. At kapag uminit na yung mantika, ilagay na natin yung tokwa. Ipiprito lang natin yung isang bahagi hanggang sa mag-golden brown na yung kulay. At pagkatapos ay ibabaliktad lang natin. At ganun din yung gagawin natin. Ipiprito natin yung kabilang bahagi o yung opposite side hanggang sa mag-golden brown din yung kulay nito. At mas maganda din sana kung pati yung mga sides nito, yung mga gilid, ipiprito rin natin nang sa ganun maging uniform yung kulay. At once na prito na natin lahat ng gilid ng tokwa o lahat ng sides nito, ready na to. Itabi na natin at hiwain na natin ito into cubes. Gamit yung mantika na pinagprituhan ng tokwa, igisa na natin itong sibuyas. Ito ay chopped na onion, pwede kayong gumamit ng dilaw na puti o kahit pulang sibuyas. Ginigisa ko lang ito ng mga 30 segundo o 30 seconds. At makaraan yan, ilalagay ko na yung bawang. Itong bawang naman ay dinikdik ko lang at hiniwa ko lang ng maliliit na peraso. Ituloy lang natin ang paggisa hanggang sa tuloy ng lumambot yung sibuyas. At ang kagandahan dyan, yung bawang unti-unti nagbabrown habang pinapalambot yung sibuyas. Ready na to. Ilagay na natin yung carrot. Itong carrot ay hiniwa ko lang ng pahaba. Napakaganda nitong carrot sa ating kalusugan dahil mayaman ito sa vitamin A na nagpapalinaw ng ating mga mata. At bukod dyan, meron din itong taglay na antioxidant na maganda para sa ating balat at sa ating puso. Ito isa pa, may trivia ako sa inyo. Alam nyo ba na itong carrot, no? Yung unang-unang carrot na itinanim dito sa Asia ay hindi kulay orange. Kung hindi kulay purple at kulay dilaw, ito yung kulay ng sinaunang carrot. O yan, so ready na tong carrot. Ilagay na natin yung sayote. At itong sayote, hiniwa ko lang din ng pahaba at ng manipis. At speaking of sayote, ito'y isang napaka-healthy din na gulay. Alam nyo ba na itong sayote ay mayaman sa vitamin B6 na nakakatulong para ma-prevent yung mga nerve diseases? At mayaman din ito sa vitamin C na nakakatulong naman para i-develop yung ating immune system. O diba itong ating nilulutong dish, simpleng-simple pero talagang napaka-nutritious. Igigisa ko lang ito ng mga 30 seconds pa. At i-ready na natin itong ating Knorr pork cube. Ilagay lang natin itong ating pork cube dito sa ating cooking pot. At igisa lang natin ito, another 30 seconds lang. At pagkatapos niyan, maglalagay lang tayo ng tubig. Yan, ganyan lang kasimple itong ating dish. Pagkalagay natin ng tubig, pabayaan lang natin itong kumulo. At mas maganda kung tatakpan lang natin itong ating lutuan nang sa ganun ay mabilis na kumulo yung tubig. Pakuluan lang natin ito hanggang sa tuloy nang lumambot yung carrot at yung sayote. Ngayon ay ready na to. Malambot na yung carrot at yung sayote. Haluin lang natin. At ready na tayo para ilagay yung tokwa.
Pagdating sa tokwa, nasa sa inyo kung gaano kalaki yung hiwa. Pwede pa natin itong hiwain ng mas maliit kung yun yung gusto ninyo. Haluin lang natin. Itutuloy ko lang ang pagluto dito ng 1 minuto pa. At pagkatapos, ilipat lang natin ito sa isang serving bowl o sa isang serving plate. At iserve na natin. Ito na ang ating ginisang carrots at sayote. Siguradong magugustuhan nito ng inyong pamilya dahil kapag may Knorr, nutritious food can be delicious. Sa pangkalahatan, itong ating niluto ay may taglay na 350 calories. Tamang-tama itong ipare sa isang tasang kanin at isang pirasong saging na pang-dessert. Para sa mas marami pang nutritious and delicious recipes, bumisita lang kayo sa knorr.com.ph. Maraming salamat sa inyong panonood at magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video.